Ano? Kaya ilalabas mo! Bawi ka naman! Bawi ako naman! Oh! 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 Sino na mapapansin? Flip top magigay! Bali ang nagustuhan ko doon. Ano kasama doon? Wala pa si Big Show. Wala pa si Big Show! Big Show! Pero po tayo lang dito si Brian. Google Pay ko yun! Hindi ko yun pauwi na Manila. Papahanap ko kay Joyce yun. Sensei! Puta yun, Sensei! Mamaya, Sensei! Oh! Bakit ganun gagawin ko kay Sensei? Kapag di ko kinaya yun, lagot yan dito! Ace lang yung katapat eh, no? Ace lang! Ito wala gagawin dito sa master natin. Starter to, starter. Starter yan. Kilala niyo ba ang Good Boys? Good Boys? Di nyo kilala ang Good Boys? Ito ang Battle Master! Ako yun! Guild Master! Ako yun! Magigay para sa Guild Master! Wow! Siyempre, ito ang Battle Master! May ang potang ina. Fire Slash! Mabayo na.